Nandito kami sa Poblacion Sual. Dito sa likod ng Sual Elementary School. Hahanapin namin yung waterfalls dito. Ay, nandun pala siya, oh. Ngayon tagas lang kasi konti lang yung tubig, eh. So, ito yung daan. Oh. Oh, marami silang dito pala sila kumukuha ng tubig. So, ngayon, wala masyadong tubig na. Kasi nga, wala na siyang ulan. Pero lalapitan natin. Kasi pa summer na. Hayang noon sanang malakas. Kasi nakikita ko ito, puno ito ng tubig, eh. Pag malakas yung ulan. Ito yung daan ng tubig. Oh, mahina siya. Ay, maganda rin pala sana siya, oh. Malakas sana pala ito, maganda rin siya. Pero ngayon, ganyan lang. Ganda rito. Ito yung nila, source of water. Pero for now, mahina lang nga siya. Yan lang. Cute-cute sa ngayon. Pag malakas, maganda rin ito. Maganda dito. Maganda ito, Mike, kung malakas, hanggang dyan, eh, oh. Hanggang ganyan pa. Dito lang po yan sa likod. Yung sa tubig siguro, bagsak. Maganda. Maganda nga ito, eh, oh. Kasi malaki ito, eh. Ayun lang, hilaan na nga tubig yan, kaya ganyan. Okay. Hindi ko alam kung anong pangalan. Bisay lang din ulit. Bisay Falls. Okay. Pupuntahan namin yung pangalawang waterfalls. Dito sa likod ng eskwelahan ng Sual National High School at Sual Elementary School. So talagang papalitin mo namin yung bike namin doon. Kasama ko si Mark. Sayang, na-late lang kami ng punta rito. Kasi yung unang waterfalls na pinuntahan namin, kunti na yung tubig. Doon sabi ni nanay kanina, pag talagang malakas, sobrang ganda niya. Isa dito, hindi pa namin alam kung maganda rin, pero malinaw yung tubig, eh. At least dito, oh, intact pa yung mga puno. I-bike na natin, Mark. Ay, ma'am? Oh. Oh, bike naman to. Ayun, hindi na muna ka mag-bike ka. So, pupuntahan natin itong pangalawang waterfalls. Ito na siya. Aba! Oops. Parang marami rin pumupunta rito. Kasi maraming basura. Malinaw ang tubig. Kaya lang, so sad. Alatadong maraming nagpipiknik dito, pero ay, naku, tao talaga, oh. Ito siya. So this is the waterfalls. Oh, pag malakas pala ito, buo ito, eh, oh. Sama dyan. Ganda ng kawa-kawa din siya. Maganda.
Aakyatan namin yung taas ng waterfalls na ito. Dito kami dadaan. Meron pang isa dito eh, pero mahina yung tubig yun. Oops. Tingnan natin. Anong meron dito sa taas? Ganito lang siya. May maliit din siya na waterfalls. Wala na yata, yan lang ano. May mini waterfalls. More or less may waterfalls pa ito sa taas. Oo. Eh, hindi lang kasi namin alam eh. Mabalikan natin to. That is it. Nice din. Nalate lang kami. Siguro kung maaga-aga kami na malakas yung tubig, sobrang ganda nito. Okay, thank you for watching. Bye! Love you all!